NU Monolith Sky Riser 6th place sa Asian Club Championship. Best finish ng Pilipinas sa liga in 25 years. Bella Belen injured ba? Micaela Tinanghal bilang SSL Brand Ambassador. Lady Bulldogs pagod na pero lalaban pa din for 3-peat sa SSL. Good day ka trending, this is Ron Michael, the voice artist of this channel. Ngunit bago natin yan pag-usapan, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para updated ka sa latest Pilipinas volleyball trends. Muling nakatapat ni Coach Sherwin Meneses si Russian and former PLDT import Elena Samoylenko. Nang huling nakalaban ni Meneses si Samoylenko ay tinaob ng PLDT high-speed hitters ang Creamline Coast Smashers noong first game ng CCS in the PVL Reinforced Conference sa battle for 5th place ng NU Monolith Sky Risers na hawak ni Coach Sherwin. Nakalaban nila ang Duc Giang Chemical Club mula sa Vietnam kung saan naglalaro as an import si Elena Samoylenko. In the previous match of the Monolith Sky Risers laban sa Hong Kong, nadulas si Bella Belen sa kanyang pag-atake. Good news na wala namang nangyari kay Bella, pero sa pagsisimula ng kanilang laro versus Vietnam, hindi nag-start for Coach Sherwin si Belen. Isang beses lamang siyang ipinasok at iyon ay para mag-serve for Mata in the first set. After nun ay wala na. Mukhang wala namang injury si Belen at gusto lang siyang pagpahingahin ni Coach Sherwin. Si Ara Panike ang humalili kay Bella at kitang-kita ang struggle ni Panike pagdating sa depensa na departamento kung saan talagang maaasahan si Belen. Binigyan din ni Coach Sherwin si NU rookie Celine Marsh ng playing time pero iba pa din talaga ang contributions ni Bella on the court. Malaking kawalan for NU si Bella, dagdag pa na veterano ang Duc Giang Chemical Club kaya naman muling nanalo si Elena Samoylenko laban kay Coach Sherwin Meneses in straight sets 25-16, 25-21 at 25-22. Despite the loss, magtatapos ang Pilipinas sa ika-6 na pwesto. Technically, ito ang best finish ng Pilipinas sa Asian Club Volleyball Championship magmula nang bumuo ang liga noong 1999 which was 25 years ago. Nag-6th place din ang Pilipinas noong 2006 at 2021. Subalit 7 teams lang ang participants during those years, hindi katulad ngayong 2024. 6th place out of 8 teams ang bansa. Balitang National U pa din, kinilala bilang Shakey Super League Ambassador si two-time UAAP MVP Micaela Belen. As an ambassador, siya ang magiging mukha ng SSL. With her last playing year in the collegiate level, deserve ni Belen ang recognition na ito at makakadagdag ang pagiging face of Shakey's in her volleyball credentials sa kanyang pagtungtong sa Pro League sa susunod na taon. Sa ngayon nga ay walang pahinga ang Lady Bulldogs. They played for the UAAP earlier this year at itinanghal silang kampiyon noong Mayo. Nagkampiyon din sila in the Shakey Super League 2024 National Invitationals. Hindi lamang yan dahil naglaro din para sa Pilipinas sila Ara Panike, Bella Belen at Alyssa Solomon. Hindi pa nga dyan nagtatapos sa mga 2024 tournaments ng National U dahil pag-uwi nila ng Pilipinas galing Thailand ay lalahok naman sila in the Shakey Super League to buy for their 3-peat sa nasabing torneo. Sila ay nasa Pool A at ang kanilang first match ay magaganap sa October 4 at makakalaban nila ang Ateneo Lady Eagles at 6 p.m. Paniguradong aangat ang NU versus other collegiate teams given the international exposure of the girls lalo na sila Belen, Solomon at Panike. Dagdag pa ng pagiging head coach sa kanila ni Coach Sherwin Meneses, hindi malabong maiuwi ng Lady Bulldogs ang SSL 3-peat kahit na nag-improve pa ang ibang koponan. So that's it for today's video, ka-trending. Do not forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa latest ganap ng women's volleyball sa Pinas. Thanks for watching. Bye for now!